So guys, dito kami mag-check kami ng button bracket. Ito, check namin ito kasi mayroon siyang lumalangit-ngit. Tingnan namin kung ano yung cause niyang langit niya, kung madumi na o may tama yung bearing. Tara, samahan niyo kami at tingnan natin itong ating button bracket. Okay, let's go. So guys, ito yung mga kailangan nating tools na gagamitin sa pagtanggal ng bottom bracket at saka ng kadena. Ito yung pantanggal sa chain, yung pang-ipit para hatak natin yung chain at matanggal natin yung link ng kadena. Ito naman yung ating bottom bracket wrench, pantanggal natin. Then yung grasa na gagamitin natin, yung grease para sa bearing. Ito, also yung product is high temperature grease sa top 1. Then yung ating allen, natin yung ating metal restoration panlinis. Okay guys, simulan natin. At saka meron pa pala, kalimutan natin yung needle para dun sa pagtanggal ng cover ng grease. Okay, let's start. Umpisa na natin yung ating mission para sa paglilinis ng ating bottom bracket. Okay. Sige. Okay. Lagyan natin yung kadena muna. Saan yun? Ano nakahiwalay tapos saka mo lang mali, hatak dito dapat. Using your allen, tatanggalin natin yung ating crank pedal. Yan, bisa natin yung ilalim, ano. Yan, tandaan na lang natin kung okay lang sa inyo, natandaan nyo kung saan nakalagay yung pinaka allen screw para yung kanyang thread doon pa rin siya tatama. Ayan. Kasi first time namin magtanggal ito kaya medyo dahan-dahan namin tinatanggal. Then yung cover dito sa left side, may lock yan na nakakabit na mismo sa loob ng bracket sa loob. Kaya need natin i-unscrew. Dahan-dahan natin hugutin. Ayan, nahugot na natin yung kanyang ikot-ikot mo buong crank. Ayan, medyo masikip siguro, mayroon siyang dumi kaya hindi natin siya mabunot. Dahan lang. First time niyang matanggal dun sa ating malilinisin yun. Kailangan nilinisin. Uy malam yun. Ano yun? Nagpingrasahan natin. Dumi. Baka may makuha kong tornilyo. Saan yung tornilyo? Ano ba? Ano yun? Saan? Ano yun? Saan? Dito. Kahit nung pala hindi tanggalin yung takip eh. Hindi need. Nakalock siya eh. Ano kalak mo? Ito. Video. Using naman yung ating bottom bracket wrench, tatanggalin na natin siya para makita natin yung kung meron ba siyang dumi or magaspang na yung bearing niya o kailangan ng repakan ng grasa. Yan, habang pinipihit namin yan, may nararamdaman ko yung magaspang na bagay, siguro dahil sa kanyang mga dumi. Yan, may mga buhangin. Ito natin sa screw, kailangan malinis natin muna yan. Then ito yung cover, plastic yan, may cover siya, plastic cover nung seal bearing.
Pag natanggal natin ito mamaya, lalagyan natin o i-open naman natin yung cover ng bearing para marepakan natin siya ng bagong high temp grease. Yan, next is tanggalin naman natin yung kabila. Pag nahugot natin ito at natanggal, may nakakabit dito yung tube na plastic na naka-cover para dun sa tubo ng bottom bracket natin. Ayan, natanggalan natin, ano. Ay, ang dami yung dumi, ang daming buhangin. Makikita natin sa video na to. Kailangan din natin linisin yung pinaka-thread niya para matanggal yung mga malalagkit at mga buhangin na nakalagay doon para hindi tuloy masira yung kanyang threading. And after natin mahugot na lahat, linisin natin yung malinis na basahan or kung meron kayo cotton buds. And then, kung kailangan natin basahin or sabon na lagyan ng degreaser para malinis yung kanyang thread at hindi siya tuluyang masira ng mga buhangin. Kaya kung hindi kaya ng basahan or malambot na tela, gamitan natin siya ng brush na mayroong sabon para matanggal yung mga singit-singit nung nasa threading niya. Yan, gawin natin siya kabilaan para mas okay at maganda yung pagpasok ng kanyang bottom bracket. Simulan na natin linisin ang mga parts na tinanggalan natin. Punasan natin yung mga threading niya, yung mga langis, para mapalitan natin ng panibagong grasa. Kung may part dito na may mga tubig-tubig pa, kailangan din natin i-dry. Yan, ito yung ating seal bearing. Mamaya tatanggalin natin yung kanyang cover, yung plastic cover. Make sure yung mga threading matanggal natin yung mga small particle, yung mga buhangin, yan, mga steel kung meron siyang mga pira-pira sa mga bakal, maliliit. Yan. Pati mga plastic ng ating kasama doon sa bottom bracket. Lilinisin din natin yung kakalasin natin isa-isa yung mga yung sprocket niya para malinis na rin. Tanggalan natin yung mga buhangin. Ito yung part ng cover ng seal bearing ng ating bracket. Yan, ito yung sinasabi ko kanina na plastic na nakakonect dun sa seal bearing na dapat nating tanggalin. Unang option natin is yung pagtutulak ng plastic na to. Ayun yung una natin gagawin. Then meron pa tayong isang way na gagawin mamaya, yung isang option para sa tama ang pagtatanggal din ng cover na plastic. Yan, susungkitin lang natin ito para maiangat natin yung pinaka-lock ng plastic sa ilalim at hugutin natin sa ibabaw para ma-push yung kanyang lock. Ayan na. Ganyan lang siya kadali. Yung unang option natin. Ayan, makita natin may basa-basa pa yung pinakalawang na yung ating part ng bearing. Nasa natin, tanggalin natin yung mga tubig at mamaya repakan natin siya ng bagong grasa. Okay pa naman, hindi pa naman siya umuuga, wala naman siyang alog. Gagawin natin ay repakan na natin. Ito naman yung second option ng pagtanggal ng plastic cover ng kanyang bearing. Sipatin lang natin siya, iangat natin dahan-dahan na yan. Ganun lang siya kadali. Mas okay itong option number 2. Okay, ito naman yung karayom, using yung karayom or adpardible. Susungkit na natin na yung cover ng kanyang bearing. Ayan. Nakita natin dito, ito yung tuyo na yung kanyang bearing. Kailangan natin i-repack. Ito yung pangalawa, check din natin. Ganun lang siya kadali, susungkitin lang natin yung cover ng kanyang ball bearing. Ayan, nalinis na yung ating cover at saka yung ating mga sprocket and pedal. Ngayon naman repakan na natin yung seal bearing natin ng bagong high temp grease ng top 1.
Yan, make sure pantayin lang natin yung pagkakalagay para mas maganda yung kanyang distribution ng grasa. Lagyan din natin yung mga gilid ng ating pagkakabitan para smooth lang siya. Tsaka yung sa likod, lagyan din natin. Okay, linisin natin yung mga gilid, yung mga excess na grease. Okay. And then, lagyan na natin yung cover. Ayan, ganun lang siya kadali pag lalagay ng cover. Ayan. Punasan natin konti para matanggal yung mga. Then, tapos lagay na natin yung kanyang plastic cover dito sa seal bearing natin. Ayan, maganda na yung ikot niya. Next, yung isa, takpan na rin natin. Okay. Okay, ito na yung ating bottom bracket center. Lagyan natin siya ng grasa, konting grasa lang. Ano lang, manipis lang siya para magtulas lang siya ng konti. May grasa ba ito kanina? Wala naman natin itong grasa. Tuyo. Yung tuyo. Ito. Yan, meron yun. May Ito. grasa yung kanina. Abot mo? Buti. Yung konting grasa yung gitna. So, bibili pa ako ng gatas. Tapos gagawin mo ito. Hindi. Pwede naman, kaso mo. Kung may tunog pa. Yan. Pwede mo naman gamitin yun. Salpak. Okay, malinis na siya isa-isa at ibabalik na natin siya. Ngayon natin itong nasa right side natin. Make sure yung mga washer niya na nakalagay ng tama. Dito meron siyang tigdalawang washer. Nakabit muna natin. Okay, kailangan ng tamang higpit lang at huwag masyadong mahigpit para hindi siya mabasag yung ating alloy na batalya frame, yung ating frame. Then kabitan na natin yung ating crank saka yung ating sprocket. Ayan, ito na yung sinasabi natin yung mga threading kailangan tama. Shoutout muna sa ating mga kabiyaheros rider dyan. Shoutout din sa Team Apple, sa mga biker. Shoutout sa Team Matulungin, Season 1, Season 2, and Team Xbood, Team Whiskey, sa Team Mananahi, shoutout din. Shoutout kay Tataong Gala. Shoutout kay Tito James also. Kung nagustuhan nyo ang ating video tutorial na ito, at don't forget to like, subscribe, and share ang ating mga video para sa ating mga kasamang biker. Thank you and bye-bye.